우리에게 주신 하나님 말씀은 요한일서 3장 1절로 3절에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos ngayon sa unang Juan chapter 3 verses 1 hanggang 3. 우리 석절 다 함께 합독하겠습니다. Sabay-sabay po nating basahin ang tatlong talata. 보라, 아버지께서 어떠한 사랑을 우리에게 베푸사 하나님의 자녀라 일컬음을 받게 하셨는가? 우리가 그러하도다. 그러므로 세상이 우리를 알지 못함은 그를 알지 못함이라. 사랑하는 자들아, 우리가 지금은 하나님의 자녀라. 장래에 어떻게 될지는 아직 나타나지 아니하였으나 그가 나타나시면 우리가 그와 같을 줄을 아는 것은 그의 참모습 그대로 볼 것이기 때문이니 주를 향하여 이 소망을 가진 자마다 그의 깨끗하심과 같이 자기를 깨끗하게 하느니라. 아멘. 하나님 아버지의 영원한 사랑이라는 제목으로 오늘 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat na walang hanggang pag-ibig ng Diyos Ama. 여러분, 하나님 말씀은 전혀 어렵게 듣지 마세요. Huwag nating gawing mahirap ang pakikinig sa salita ng Diyos. 하나님은 우리에게 쉽고 간단하게 그리고 최고의 축복으로 항상 주십니다. Dahil palagi napakasimple, napakadali at pinaka-the best yung pagpapala na binibigay ng Diyos sa atin. 그러나 우리는 이제 세상에 속하여 여러 가지 잡다한 많은 문제 속에 휩싸여 있지요. At bagamat nasa mundo pa tayo at napakaraming mga problema na di mabilang, 그래서 세상도 정부도 각 기관도 각 개인 사람들도 아주 많은 문제들을 안고 어렵게 있어요. kaya nga sa bawat individual, sa bawat larangan, nandun yung iba't ibang mga problema at kahirapan. 그래서 이 어려움에 휩싸이고 거기에 묶이면 아무것도 안 됩니다. Ngunit kung sa napakaraming problema na to ay matatali tayo, walang anumang magaganap sa atin. 그래서 여러분은 오늘 여러분 각 개개인에게 이런저런 많은 어려움이 있지요. Maaring sa bawat isa sa atin may kanya-kanya tayong kahirapang nararanasan. 그래서 사람들이 하는 말이 어느 누구든 다 어렵다. 그러나 어렵지 않은 것이 하나 있다고 말을 하였습니다. Ngunit katulad ng sinasabi ng mga tao, bagamat ang bawat isa ay may kahirapan, may isang bagay na hindi mahirap. 공동묘지에 가면 어려울 게 없다고들 이야기합니다. At marami ring nagsasabi na sa mga bagay na ito, wala naman talagang mahirap. 죽은 사람들이 묻혀 있는 것은 어렵지 않으나 산 사람들은 다 어렵다는 이야기죠. Sabi nila, pag pumunta ka sa sementeryo, yung taong patay na, wala nang kahirapan. Ngunit yung mga buhay pa ay mayroon. 그러나 여러분 이제 전혀 어렵지 않고 언제 어느 때나 기쁘고 감사함으로 다른 사람을 도울 수 있는 입장으로 여러분이 들어설 수 있습니다. Ngunit nawa tunay nga, hindi tayo matali sa kahirapan, palagi yung kagalakan at yung mga pagpapala nito sa maranasan natin at matulungan natin ang ibang tao. 그 길을 사도 요한이 지금 우리에게 계속 말하고 있어요. Ito yung mga bagay na patuloy na sinasabi sa atin ni Apostol Juan. 그걸 간단하고 쉽게 여러분이 붙들어버리면 모든 문제 끝나고 이제 어느 누구나 내가 도와줄 수 있는 입장으로 들어가는 것입니다. Kaya kung napakasimple at napakadali na mapangahawakan natin ito, walang anumang magiging problema sa atin at magagawa nating tulungan ng iba. 그래서 오늘 본문 1절은 보라, 보라 하고 이제 힘차게 외칩니다. Behold라는 이야기입니다. Kaya nga sa unang bahagi ng ating binasa kanina, sinasabi ng tingnan ninyo. 이것만 붙들면 나머지 모든 문제는 해결되고 어마어마한 큰 축복의 문이 열린다 그 말이에요. Kung ito lamang ay mapangahawakan natin, ang lahat ng ating problema ay malulutas, ang dakilang pintuan ng mga pagpapala ang mabubuksan. 그래서 사도 요한이 요한일서 1장, 2장 쭉 이야기하면서 이제 3장에 들어오면서 Behold 하고 이제 선포하기 시작합니다. Kaya patuloy na yung mga mensahe mula sa Kapitulo 1 ni Apostol Juan at ngayon nasa Kapitulo 3 na tayo at sa pasimula ay sinabi niya, tingnan ninyo. 그 내용이 하나님의 자녀된 우리가 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 함께 살게 되었다는 것이 얼마나 큰 은혜인가. 이걸 누리는 게 가장 중요하다 그 말입니다.
At sinasabi nga rito, tayo na mga tinatawag ng anak ng Diyos at may bagong buhay na, tingnan natin kung gaano kalaki o kadakila yung pagpapala at pag-ibig ng Diyos sa atin. 다른 거 복잡할 것 없어요. At walang mahirap dito. 그래 물론 세상은 이런저런 어려움이 다 많아요. Of course, sa mundo, napakaraming ganito o ganyang mga kahirapan. 그냥 하나만 붙들어 버리면 돼요. Pero isa lang ang dapat na panghawakan mo. 하나님이 주신 모든 문제 해결자 주 예수 그리스도를 구주로 모시고 이제 그리스도께 모든 것 맡겨버리고 그리스도께 집중하면 돼요. Tanggapin mo ang Panginoon Jesucristo na siyang solusyon sa lahat ng iyong problema, mamuhay ka kasama siya at sumunod ka sa Kanya. 근데 이를 누리지 못하면요. 교회 다니면서도 세상 부귀영화 잘 사는 사람들을 부러워하며 기죽는 자세로 살아가게 되는 거예요. Pero kung hindi mo to nararanasan, ikaw ay matatali sa pagbibigay ng halaga sa mundo at isipin mo nakakaingit yung mga tao na may marangyang buhay. 그러다 보면 흑암에 쏘가서 계속 종노릇하며 사는 것이죠. Kaya't mamumuhay ka na patuloy kang alipin at natatali ka sa kadiliman. 가난의 종노릇하지요. 부유의 종노릇하지요. 질병의 종노릇하지요. 여러 가지 대인관계 갈등의 종노릇하며 묶여 살아요. At ikaw yung mumuhay na natatali ka, naalipin ka ng kahirapan, ng kayamanan, ng mga karamdaman, o ng mga conflicts mo sa ibang tao. 그러면 우리가 사도 요한이 말하는 우리가 받은 이 사랑, 첫 번째로 하나님께서 어떤 사랑을 우리에게 주셨는가 알아야 되겠죠. Ngunit sabi nga ni Apostol Juan sa atin, tignan natin, kilalanin natin, ano ba yung pag-ibig na binigay ng Diyos sa atin. 다시 말하지만 1절에 기록된 사도 요한의 이 감격, behold, 보라, 이 말은요. 감히 인간의 언어로 형언할 수 없는 무한한 영광에 대한 사도 요한 마음 중심의 고백이에요. At makikita nga natin yung pinaka-emosyon ni Apostol Juan sa talatang 1 na ito ay pagpapahayag na nagmula mismo sa puso niya. Sabi niya sa mga tao, tingnan ninyo. 그렇다면 사도 요한이 그토록 감격하고 감탄하는 그 사랑의 실체가 과연 뭘까요? Ito ay kapahayagan ng walang hanggan, kalwalatian ng Diyos na hindi natin maipaliliwanag sa salita ng tao. Ano nga ba yung katotohanan ng pag-ibig na ito? 그것은 바로 우리를 자녀 삼아 베푸시는 하나님 아버지의 사랑입니다. Ito yung pag-ibig ng ating Diyos Ama na tinawag tayong mga anak niya. 사람도 어느 누구나 자녀를 극진히 사랑합니다. At sa tao nga, andun yung pagmamahal nila sa kanilang mga anak. 근데 하물며 우리 모든 사람을 지으신 하나님의 사랑, 자녀 사랑은 어마어마한 것입니다. Gaano pa kaya kadakila yung pag-ibig ng Diyos na lumikha ng lahat ng bagay sa kanyang mga anak? 그래서 우리는 하나님과 함께하면 아무런 문제가 없어요. Eh kung kasama natin ang Diyos, walang anumang magiging problema sa atin. 우리의 모든 문제는 하나님 거역하고 떠나 마귀의 말을 듣고 하나님의 거역하고 떠나버린 뒤부터 문제가 생겼죠. Ang ating problema ay nagsimula nang tayo nga ay nadaya ng makinig sa kasinungalingan ng Diablo at napahiwalay sa Diyos. 그러나 하나님께서는 막바로 그리스도를 통해서 모든 문제 해결해 주실 것을 약속하셨어요. Ngunit agad na ipinangako ng Diyos si Kristo sa atin, ang Panginoon Jesus na lumutas ng lahat ng ating problema. 그게 바로 새 언약 그리스도 언약입니다. Ito yung bagong tipan, ang tipan tungkol kay Kristo. 하나님의 약속대로 그리스도로 직접 우리 가운데 오셨어요. At ayon sa pangako ng Diyos, siya mismo ay naparito sa atin bilang Kristo. 그래서 그 예수 그리스도는 온천한 만물을 지으신 바로 하나님이십니다. Kaya sa Yesu Kristo, siya mismo ang Diyos na may likha ng lahat ng bagay sa mundo. 우리의 생사화복을 주관하시는 분이십니다. At siya rin na namamahala sa buhay kamatayan ng tao. 그런 하나님이 우리를 사랑하사 구원해 주시기 위해서 자녀 삼으시기 위해서 성육신하여 오신 것입니다. At dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, upang gawin tayong mga anak niya, siya ay nagkatawang tao. 오셔서 우리의 모든 죄를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽으셨어요. Dumating siya at dinala niyang lahat ng ating mga kasalanan sa kanyang kamatayan sa krus. 사흘 만에 부활하사 지금도 살아계십니다. Nabuhay siyang muli sa ikatlong araw at hanggang ngayon siya'y buhay. 살아계신 주 예수 그리스도께서 각 사람의 마음문을 전도자들을 통해서 두드리시는 거예요.
At ang buhay na Panginoon Kristo ay kumakatok sa pintuan ng mga puso ng mga tao sa pamamagitan ng tagapagpahayag ng Ebanghelyo. 볼지어다 내가 너희의 모든 문제를 해결하고 지금 네 마음 문을 두드리고 있노라. At tingnan ninyo, ako nga ang lumutas ng lahat ng inyong problema at ngayon kumakatok sa pintuan ng inyong puso. 네가 내 음성을 듣고 나를 구주로 그리스도로 영접하면 내가 너에게로 들어가 너로 더불어 먹고 너는 나와 더불어 먹으리라. Kung pakinggan mo ang aking tinig at tatanggapin ako bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, bilang iyong Kristo, ako isa sa iyo at ikaw isa sa akin at magkakasalo tayo sa hapag. 이 주 예수 그리스도를 구주로 모시고 함께 사는 축복 속으로 들어가면 모든 문제는 끝나는 것입니다. At kung tunay nga pumasok tayo sa buhay na pagiging kasama ang Panginoon Kristo, lahat ng problema natin tapos na. 모든 필요는 풍성하게 공급이 되는 것입니다. At lahat ng ating kailangan ay masaganang isusupply ng Diyos. 지금부터 영원까지 천국 본향의 영원한 삶이 부활하신 주님의 부활의 몸을 덧입고 사는 어마어마한 삶이 우리에게 약속됩니다. At mula ngayon, tungo sa walang hanggan, ipinangako sa atin ng Diyos ang maluwalhating bagong buhay. 이 이상 더 중요한 게 어디가 있습니까? Ano pa bang higit na mahalaga kaysa rito? 세상에서는 이런 축복, 이런 소망이 감히 상상도 못하는 거예요. Ito yung mga bagay na hindi kayang isipin ng tao, sukatin ng tao. 이게 우리가 받은 최고 축복입니다. Ito yung pinakadakilang pagpapala sa atin. 흑암 세상에서 마귀 자녀로 시작했지만 거룩하신 하나님의 자녀로 부름받아 천국 보좌 중심의 삶을 살게 된 거예요. Tayo man noon ay naging anak ng Diablo, ngunit tayo nga ay niligtas ng Panginoon, ginawang mga anak niya at ngayon namumuhay nakasentro sa trono ng Diyos. 그렇다면 우리에게는 복잡할 게 없어요. At walang bagay na komplikado para sa atin. 그리스도 외에 더 필요한 게 없어요. Maliban kay Kristo, wala na tayong ibang kailangan pa. 그리스도 안에서 모든 문제 해결되었습니다. Nalutas ng lahat ng ating problema sa loob ni Kristo. 모든 필요가 그리스도 안에 다 있습니다. Lahat ng kailangan natin ay nasa loob ni Kristo. 근데 우리가 이런 엄청난 축복을 받았으면서도요. 세상 사람들이 누리고 있는 그 작은 것, 그 아무것도 아닌 것, 지나간 것들 부러워한다면 마귀에게 쏘가서 잡히는 거예요. At napakadakila ng pagpapala na to na ating tinanggap, kundi kung tayo ay maiinggit sa mga makamundong bagay at mga kayamanan, ay patuloy ang Diablo ang siyang kikilos sa atin. 여러분 쉽고 간단합니다. 하나님께서는 그리스도 안에서 우리의 모든 것을 해결하시고 주신 것입니다. Sa madaling salita, sa loob ni Kristo, ay binigay ng Diyos ang lahat sa atin at nilutas niya ang lahat para sa atin. 여러분의 형편과 처지가 어떤 상황에 있더라도 상관없어요. At hindi problema anuman ang kalagayan mo o sitwasyon mo. 주 예수 그리스도께서 나와 함께 계시고 책임지시는 거예요. Dahil kasama mo ang Panginoon Kristo at siya mag-iingat sa iyong buhay. 내가 사망의 엄침한 골짜기로 다닐지라도 해를 두려워할 이유가 없는 거예요. Lumakad ka man sa lambak ng kamatayan, tangadiliman, hindi ka matatakot. 왜냐? 그리스도께서 내 모든 문제를 해결하시고 지금 나와 함께 계시기 때문입니다. Dahil si Kristo ang lumutas ng lahat ng iyong problema at kasama mo siya ngayon. 내가 처해 있는 이곳에서 주변에 있는 사람들을 구원의 길로 인도하는 이 일을 위해 내가 지금 살고 있는 거예요. At ngayon, ako ay nabubuhay upang gabayan yung mga tao sa paligid ko tungo sa daan ng kaligtasan. 그래서 여러분의 형편과 처지 여러 가지 문제에 쏙지 마시고 감사 회복하며 주님 바라보시기를 바랍니다. At huwag tayong magpadaya sa anumang sitwasyon o kalagayan natin, panubalikin natin yung pasasalamat at tumuon tayo sa Panginoong Diyos. 그러면 두 번째로 우리가 신자인 우리에게 주어진 최고의 신분과 소망 이걸 다시 한번 붙들면 좋겠지요. At minsan pa sa ikalawang punto na ating mensahe, ano yung pinakadakilang katatayuan at pag-asa na binigay sa atin ng mga mananampalataya. 오늘 본문 2절 3절에 보면요. 주 예수 그리스도 안에서 하나님의 자녀된 우리에게 주어진 최고의 소망. 이건요. 주님이 재림하실 때 주님과 같이 되는 거예요. At makita natin sa mga talatang 2 hanggang 3 na ang pinakadakilang pag-asa na binigay sa atin ng mga anak ng Diyos sa loob ng Panginoon ay pagiging katulad ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagbabalik. 이 몸을 벗고 부활하신 주님의 몸과 같은 몸을 덧입고 신랑 되신 주님 신부된 내가 하나 되어 사는 어마어마한 삶이 우리에게 약속된 겁니다. At
At ipinangako sa atin yung dakilang buhay kung saan ang ating katawan ay babaguhin tungo sa isang maluwalhating muling nabuhay na katawan. At ganoon din naman, tayo yung magiging bride ng Panginoon Jesucristo at makikiisa tayo sa Kanya. 이처럼 어마어마한 소망을 확실히 붙든 자는요, 현실 문제에 썩을 이유가 없어요. Kung taglay natin ang dakilang pag-asa na ito, walang dahilan na madaya tayo ng ating kasalukuyan. 어떤 상황에 처하더라도 인내하며 이웃을 섬겨주며 그들을 구원의 길로 인도하며 기다릴 수 있는 거예요. At magagawa natin, magkaroon tayo ng mas mahabang pasensya, maghintay tayo, unawain, hanggang magabayan natin yung mga tao sa paligid natin tungo sa daan ng kaligtasan. 그래서 로마서 5장 3절 4절을 보면요, 우리가 환난 중에도 즐거워한다는 거예요. Kasi sabi sa Roma, Kapitulo 5, mga talatang 3 hanggang 4, tayo nagagalak maging sa mga kapighatian. 왜냐, 이 환난은 인내는 연단은 소망을 이루는 줄 알미로다 그랬습니다. Sapagkat nalalaman natin na ang mga pagtitiis natin sa mga kagalakan na mayroon tayo sa kahirapan, ito'y nagdudulot ng pagtitiis at nagbubunga ng pagtsatsaga sa atin. 여러분, 금을 함유하고 있는 이 금 돌덩어리를요, 이제 순금으로 만들기 위해서는 여러 가지 과정이 필요해요. Halimbawa, ang isang sisidlan na ginto ay nais nating dalisayin, gawing puro ito, marami itong prosesong pagdadaanan. 그래서 우리가 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님의 생명의 씨 그리스도가 내 안에 있기 때문에 이제는 그리스도 안에서 점점 치유받고 성장하며 자라는 거예요. At gayon din naman tayo dahil nasa loob na tayo ng Panginoon Jesucristo, andun yung proseso na tayo pinagagaling ng Diyos at pinalalago niya tayo, pinatitibay. 그래서 이를 위해서 로마서 12장 12절에 소망 중에 즐거워하며 환난 중에 참으며 기도에 항상 힘쓰라는 거예요. At sinasabi sa Roma, ang Kapitulo 12, talatang 12, na tayo nga ay magalak sa ating pag-asa, magtaga tayo sa mga kapighatian at palaging manalangin. 이 기도에 힘쓰라니까요. 뭐 금식 기도를 해야 되냐, 철야 기도를 해야 되냐 이런 생각하는데 그게 아니에요. 기도는 나와 함께 계신 주님을 누리는 게 기도예요. Pag sinabi natin tumuon tayo at manalangin na walang patid, isip natin na mag-ayuno tayo o magdawag na manalangin tayo. Ngunit ang tunay na panalangin ay maranasan mong kasama mo ang Panginoon. 아니, 사랑하는 사람들끼리 함께 사는데 함께 사는 게 어렵습니까? At halimbawa may tao na kasama mo sa buhay, mahirap ba na kasama siya? 그 함께를 누리는 것이 기도예요. Ang ma-enjoy mo, maranasan mo na kasama mo ang Panginoon, ito yung panalangin. 근데 주님 놔두고 다른 세상에 가서 뭔가 이것저것 하려는 거 그게 힘든 거예요. Pero kung iiwan mo yung Panginoon at ikay tutuon sa mga bagay sa mundo, yun yung mahirap na sitwasyon. 그래서 이 땅에서 우리는요, 이제 내가 누군가 어떤 소망을 가지고 있는가에 따라 모든 것이 달라지는 것입니다. Kaya depende kung alam mo kung sino ka at ano na ba yung pag-asa na mayroon ka, dun mo makikita ang lahat ng bagay. 난 하나님 자녀예요. Ikaw ay anak ng Diyos. 하나님 자녀는 창세 전에 하나님이 미리 애정하사 계획하시고 지어놓으신 어마어마한 신분입니다. At ito yung dakilang pagkakilanlan mo bilang anak ng Diyos na bago pa man ang pasimula, paglikha ikaw ay pinili na at itinalaga na ng Diyos. 아담과 함께 이 범한 원죄, 자범죄, 조상의 죄 모든 문제 해결은 받고 이제 천국 본향을 보장받은 하나님의 자녀예요. At ikaw ay anak ng Diyos na kabilang kay Adan, ang iyong orihinal na kasalanan, personal na kasalanan ng iyong mga ninuno, ay tinatawad na ng Panginoon at ikaw ay binigyan ng garantiya sa walang hanggang buhay sa langit. 이 신분과 이 소망의 가치를요, 세상 가치 기준으로 상상할 수 있겠습니까? At itong halaga ng ating pagkakilanlan bilang anak ng Diyos at yung ating pag-asa, maaari ba natin itong sukatin base sa kaisipan natin? 아얄라가 이 신분, 이 소망을 감히 돈으로 살 수 있겠습니까? Kaya ba itong bilhin ang halaga ng pera na mayroon si Ayala? 대통령이 된 마르코스 가문이 이 신분과 소망을 그 권세로 거머쥘 수 있겠습니까? At kaya ba na hawakan ang
pagkakilanlan na ito, maging kapangyarihan na ito at pag-asa na ito ng maging ang pamilya ng presidente na si Marcos. 이제 우리는 예수 그리스도를 구주로 모셨습니다. 지금 하나님의 자녀가 되었고 하나님 자녀로 사는 거예요. Tinanggap na natin ang Panginoon Kristo bilang ating Panginoon tagapagligtas at tayo naging mga anak na ng Diyos ngayon. 하나님 자녀 되기 위해서 사는 게 아니에요. Hindi tayo nabubuhay para maging anak tayo ng Diyos. 이미 하나님의 자녀된 신분으로 살아가는 것입니다. Nabubuhay tayo bilang mga anak na ng Diyos. 이미 하나님의 자녀 되었기 때문에 이제는 마지막 날 주님 재림하실 때 주님 배 없는 때 믿는 우리의 첫 열매를 보이신 주님과 같이 되려고 이제 말씀 붙들고 사는 거예요. At dahil tayo mga anak na ng Diyos, patuloy na pinanghawakan natin ang salita ng Diyos hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon, makakatagpo natin siya at tayo ay babaguhin sa maluwalhating katawan katulad sa Panginoon Kristo na muling nabuhay. 그래서 이 세 번째로 이제 이미 우리에게 주어진 아버지 하나님의 사랑은 영원합니다. At sa ikatlong punto na ating mensahe, ang pag-ibig ng Diyos Ama na ibinigay na sa atin ay walang hanggan. 우리가 죽은 다음에 천국으로 가고 죽은 다음에 하나님 자녀 되고 구원받고 그게 아니에요. At hindi mangyari na pag tayo namatay, pupunta tayo sa langit, at tayo ay magiging anak ng Diyos. 근데 사람들은 이 인간의 죽음을요, 육신의 죽음을 중심으로 현세와 내세를 구분하는 이런 이제 이 개념이 있어요. Ngunit may kaisipan yung mga tao na pagdating ng kamatayan ng tao, andun na mahahati yung kasalukuyang buhay na meron siya at yung buhay pagkatapos nito. 아니에요. 우리는 예수 그리스도를 구주로 모시는 순간 하나님의 자녀가 되었고 천국 시민권이 주어졌어요. Ngunit ng sandali na tinanggap mo sa Jesucristo bilang iyong tagapagligtas, ikaw ay naging anak na ng Diyos at binigyan ka ng pagkamamamayan sa langit. 이미 우리는 현세인 천국에서 이제는 옛사람은 죽었고 내세 천국 시민으로 이제 세상에서는 죽었고 천국 시민으로 거듭난 것입니다. At habang ikaw ay nabubuhay sa mundo na to, yung lumang pagkatao mo ay patay na, ikaw ngayon ay pinanganak ng muli at mamamayan ka na ng langit. 그러나 육신의 삶을 지속하여 사는 동안 예수 그리스도의 장성한 분량에 이르기까지 우리가 성장하는 거예요. At habang tayo nabubuhay pa sa pisikal at sa mundo na ito, tayo ay patuloy na lumalago sa sukat ng kapuspusan ng Panginoon Jesucristo. 예를 들어 예수께서 말라카냥 대통령 자리에 있는데 나는 아직도 쓰레기 동산에 쓰레기나 줍고 있는 상황 속에 있다면 말이 되겠습니까? At halimbawa, ang Panginoong Jesucristo ay nandun na sa Malacanang, tapos ikaw dapat ka pa ba ring manatili dun sa lugar ng Smoky Mountain? 여러분 원죄를 범하기 전 아담의 상태는요. 성경 기록되기를 하나님 보시기에 심히 좋았어요. Nang minasdan ng Diyos ang paglikha noon kay Adan at sa lahat, ay napakaganda nito. 그러나 이제 우리는 구원받아 모든 문제를 해결함 받았습니다. At nang tayo ngayon tumanggap sa Panginoon, ang lahat ng ating problema ay nalutas na. 그래서 아담 수준 정도가 아니라 태초부터 계셨던 그리스도의 장성한 분량에 이르기까지 우리를 성장하게 하시는 게 하나님의 뜻이에요. At kalooban nga ng Diyos na hindi base kay Adan, kundi bago pa man ang paglikha na tayo nga ay patuloy na lumago sa sukat ng kapuspusan na pangangatawan ng Panginoon Kristo. 내가 열심히 애를 써서 성장하는 게 아니에요. Hindi ka lalago sa Panginoon dahil sa pagsisikap mo. 주님이 우리에게 교회 강단을 통해서 매주일 주시는 말씀 붙들고 이 언약의 여정을 따라가며 멸류관과 함께 우리에게 이 성장이 주어지는 것입니다. At patuloy nga, pinangawakan natin yung mensahe na binibigay sa pulpito kada linggo at patuloy na tayo ay lumalakad sa lakbayin ng tipan at lumalago tayo hanggang sa kapuspusan ng Panginoon Jesucristo. 그러면서 이제 육신의 죽음이라는 과정은 마지막 연단 과정이에요. At yung pinakahuli na proseso o bahagi, tayong ay dinadalisay ng Diyos. 그래서 천국은 이제 저와 여러분에게는 본질적으로 현세와 내세가 다른 게 아니에요. At tayo ay sasapit sa langit. Kung may kita natin na hindi magkaiba yung kasalukuyang buhay at yung buhay pagkatapos nito.
현세는 우리가 그리스도의 장성한 분량이기까지 성장하는 과정에서 아직 완성되지 않은 것처럼 보이는 거지요. Bagamat sa paningin natin, yung kasalukuyang mundo ay hindi pa ganap, nasa proseso pa to ng paglago. 이제 내세는 본래 아담의 상태 이상으로 완성되어 주님과 함께 있을 이미 이루어지는 요걸 지금 이야기하는 거예요. At ang buhay naman, pagkatapos ng buhay dito sa mundo, ito ay magaganap dito sa uri na nakalalagayan ni Adan at tayo'y magiging kapiling ng Panginoon. 그래서 공부 많이 한 신학자들이 아직과 이미라는 단계를 놓고 이제 많은 이 글을 썼지요. Kaya maraming sinulat ngayon ng mga theologians na sasabi nila na hindi pa ganap na ito ay nangyari. 그러나 우리는 주신 말씀 붙들고 언약의 여정을 주님과 함께 가면 그냥 자연스럽게 되어지는 거예요. Ngunit tayo ay nagpapatuloy, lumalakad tayo sa tipan ng Diyos at sa proseso na ito magkakaroon ng kaganapan pagdating ng panahon. 아담의 범죄 이후로 하나님이 아담에게 말했죠. 너는 흙이니 흙으로 돌아갈 것이니라. Matapos na si Adan ay nagkasala sa Diyos, sinabi sa kanya ng Panginoon, ikaw ay nagmula sa alabok at doon ay babalik ka. 그 말씀은 끝을 의미하는 말이 아니에요. At hindi ibig sabihin nito na yun na yung katapusan. 사람은 본래 영원한 존재로 창조되었기 때문에 영, 혼, 육 모두 소멸하지 않습니다. At dahil nga sa uri na nakalagay, nilikha ang tao bilang walang hanggang nilalang, ang kanyang spirito, kaluluwa at katawan ay hindi masisira. 근데 이 육신은 흙으로 돌아가지만 성경은 예수님의 부활이 우리의 첫 열매라고 말씀하세요. At bagamat ang ating pisikal na katawan ay magbabalik sa alabok, ngunit pinatotoo ng Biblia na ang ating magiging kasapitan sa pagdating ng panahon ay katulad ng muling nabuhay ng Panginoon Kristo na siyang unang bunga. 쉽게 말하면 이 육신을 가지고 천국에 들어가는 게 아니고 부활하신 주님의 몸과 같은 몸을 덧입고 우리가 영원한 삶 속으로 들어가는 것입니다. Kaya nga sa pagpunta natin sa langit, sa walang hanggang buhay, hindi na natin suot itong pisikal na katawan na mayroon tayo, kundi yung binago na maluwalhating muling nabuhay na katawan, katulad ng sa Panginoon Kristo. 그러면 결론으로요. 구원받은 이제 저와 여러분은 주님이 거룩하시기 때문에 우리도 거룩해지기를 원하는 거예요. At sa konklusyon ng ating mensahe, ang mga naligtas na mga mananampalataya ay nais na maging banal. 그게 이제 3절에서 말씀하시는 내용이죠. 자신이 하나님 자녀임을 고백하는 성도들이 가져야 할 삶의 자세, 이게 바로 깨끗함입니다. 거룩함. At ito yung sinasabi sa talatang 3 na pagiging malinis o banal. 뭐 이제 한국에서는 그래서 담배 피우고 술 마시고 뭐 이런 게 꼭 더러워지는 건 아니겠지만 그럼에도 불구하고 이제 선교사들의 영향으로 교회 다니면 술 담배를 이제 안 하고 있죠. At bagamat sabi natin na hindi naman ganun karumi na matatawag natin kung naninigarilyo, umiinom ng alak, kung tayo dumadalo na sa church, ito yung mga bagay na iniiwasan na. 우리도 주님처럼 거룩해지고자 하는 것은요, 하나님의 자녀가 되었기 때문입니다. At yung pagnanais natin na maging malinis at banal sa harap ng Diyos sapagkat mga anak na tayo ng Diyos. 그래서 하나님의 자녀답게 살기 위해서 거룩해지기를 원하는 것입니다. At ninanais nga natin na dahil tayo mga anak na ng Diyos ay maging malinis tayo tulad niya. 그러면 무엇이 우리를 죄로부터 깨끗게 합니까? At sino nga ba ang nagnanais na maging malinis tayo? 술, 담배, 뭐 이런 게 죄라고 말하기는 그렇고 나중심 속으로 들어가는 게 죄예요. Ano ba ang nakasalanang matatawag? Ito ba yung pag-inom ng alak o paninigarilyo o yung pagiging sentro sa sarili? 그래서 주 예수님께 모든 것을 맡기고 주 예수님께 집중하며 주 예수 그리스도 안에 사는 거예요. Isuko natin ang lahat sa Panginoon, mag-focus tayo sa Kanya, at mamuhay tayo sa loob niya. 하나님과 동행하며 하나님과 교제하며 하나님이 인도하는 길을 따라서 우리가 한 걸음씩 걸어 나가는 거, 이게 우리를 죄에서 지켜줍니다. At ang tunay nga na paglakad kasama ang Diyos at pakikisama natin sa Diyos, bawat hakbang, lumakad tayo at magpagabay sa Kanya, ito yung mag-iingat sa atin sa lahat ng mga kasalanan at kawalang kalinisan.
이 땅에서 우리의 모든 문제는 해결되었고 우리의 모든 필요는 주님이 공급하십니다. Dahil ang lahat ng ating mga kailangan ng Diyos ang siyang magsusupply nito sa atin. 하나님 자녀된 우리는 미래에 다가올 이 어마어마한 영광 그 소망을 바라보며 사는 거예요. Namumuhay yung mga anak ng Diyos na kanilang ang tinatanaw ang kaluwalhatian sa kinabukasan. 그러면서 현재도 이제 성령의 인도를 받으면서 성령의 섭리 속에 살고 있는 거죠. At tayo rin ay namumuhay na andun ang paggabay sa atin ng banal na spirito. 그러므로 세상 사람들과는 삶의 목적이 전혀 달라요. Ipamaan yung mga tao sa mundo, iba yung layunin ng kanilang buhay. 그 목표가 오늘 우리가 깨끗한 삶을 살아가는 이유가 되는 거지요. At yung pinakalayunin nga ng buhay natin ngayon, nakita natin na tayo nga ay mamuhay tungo sa pagiging malinis. 내가 지난번에 그레이스랑 함께 세부에 갔던 이유가 무엇입니까? Ano yung dahilan sinamahan namin sila Grace sa pagpunta sa Cebu sa nakaraan? 세부에 놀러 갔습니까? Para mamasyal ba sa Cebu? 아니요, 우리의 삶의 목표는 세상과 전혀 달라요. Iba na yung layunin ng buhay natin kaysa sa layunin ng buhay ng mga nasa mundo. 그러면 우리가 어떻게 하면 그리스도와 같이 깨끗해질 수 있는가 성경에 잘 나와 있어요. At malinaw na nakasaad sa Biblia kung paano nga ba tayo mamumuhay na kalintulad ng Panginoon. 요한일서 1장 7절에 보면요. 빛 가운데 행하면 우리를 깨끗하게 하신다고 말씀하셨어요. Ang sinasabi sa unang Juan, 1:7, kung tayo lalakad sa kaliwanagan, tayo nga ay gawing malinis ng Diyos. 그러면 이 빛이 무엇이냐? 5절에요. 하나님, 곧 하나님의 말씀이 빛이에요. Dahil ang salita mismo ng Diyos, ito yung liwanag. 그래서 이 말씀을 이제 하나로 붙들고 기도를 하나로 붙들어서 수레의 두 바퀴처럼 말씀과 기도가 병행되어지면 깨끗한 삶 속으로 우리가 들어가는 거예요. At kung pangahawakan nga natin salita ng Diyos at yung panalangin na parang ito yung dalawang gulong ng isang karatela, tayo mamumuhay na may kalinisan sa ating buhay. 나 자신이 셀프가 주인 되어 사는 이 죄인의 삶이 아니라 주님이 내게 주신 말씀 붙들고 사는 이제 이 성스러운 삶이 되어진다 그 말이에요. At hindi ito buhay na para sa iyong sarili, ito'y buhay na para na sa naisin ng Panginoon sa kaluwalhatian niya. 여러분 세상의 부귀영화는 잠시 있다가 없어지는 거예요. 지나가는 것들입니다. Yung karangyaan at yung kayamanan na nasa mundo, ito yung mga bagay na panandalian lang at nilipas lang. 사람은 누구나 빈손으로 왔다가 빈손으로 가요. Sino mang tao ay dumating na walang dala, walang hawak sa kamay at uuwi rin na ganun. 세상 부귀영화 우리의 이 영혼의 문제에 있어서 아무런 힘이 되지 못합니다. Kaya nga hindi magiging solusyon yung kayamanan o yung karangyaan na nasa mundo. 오직 그리스도만 힘이 됩니다. Tanging si Yesu Cristo lang ang ating lakas. 그래서 예수 그리스도는 우리의 모든 것입니다. Kaya siya ang lahat sa atin. 예수님과 하나 된 하나님의 자녀로 우리를 부르셨다는 것이 어마어마한 축복인 거예요. At ang katotohanan na tinawag niya tayong kanyang mga anak, ito'y napakadakilang pagpapala. 그래서 하나님이 원하시는 건 뭐냐? 그리스도 예수님과 하나 된 신자예요. At ano ba yung nais ng Diyos? Tayo maging mananampalataya na nakipag-isa na kay Kristo. 우리는 잠시 이 흑암 세상에서 하나님의 자녀로 그리스도와 함께 살고 있습니다. At tayo nga ay namumuhay sa mundo na ito ng kadiliman bilang mga anak ng Diyos. 하나님이 우리와 함께 계십니다. Kasama natin ang Diyos. 장차도 영원토록 함께 하실 것입니다. At magpawalang hanggan ay sasamahan niya tayo. 현재도 함께 하시며 세상 끝날까지 함께 계십니다. Hanggang sa kasalukuyan, kasama natin siya hanggang sa dulo ng daigdig. 항상 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na way lagi kayo magtagumpay. 기도하십시다. Ay manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 아버지 하나님의 영원한 사랑을 온전히 덧입고 이제는 우리에게 주신 신분과 소망을 붙들고 살게 하여 주옵소서. Na way lagi naming damtin ang buhay na ibinigay ng Panginoon sa amin, sa kanyang pag-ibig, at yung aming katayuan at yung kapangyarihan na ibinigay ninyo. 세상 부귀영화 부러워하지 않게 하옵소서. Naway hindi po namin kaingitan yung karangyaan at kayamanan sa mundo. 나 중심, 돈 중심에 쏙지 않게 하옵소서. Naway huwag kaming madaya ng pagiging nakasentro sa sarili o nakasentro sa pera. 오직 예수 그리스도만 붙들고 주변의 모든 사람들을
사랑하며 돕는 자리에 항상 있게 하옵소서. Naway tanging Panginoon Kristo ang aming panghawakan at magawa namin na mahalin ang mga tao sa paligid namin at tulungan sila. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. 아멘.